guys, yung tataniman po nila ngayon. Yan. Basta yung mga may nakatagtag na bunubon guys. Yan. Mahigit 1 hektarya po itong tataniman nila ngayon guys. Ang magtatanim ngayon 16 po. 16 na tao. Bale, kaming dalawa kahapon. Kaming 3 pala. Si tatay, ako, tapos yung kapatid ko. Kami yung mga nagbuhat ng mga bunubo na nakatagtag guys. Yung mga parang ganyan, oh. Ayan. So, umuulan na naman. Well, okay lang, di mo taltalon nga ta. Gal, man.
nga, harap din ang karino kato. Ganaan ang gagawin kato. Hindi ka ito mapalit sa tanong ko. Ang ano ko yan. Wala ka lakas na yan. Hindi na nakakawag rin lang. Ikutan lagi bakla. Dante. Ada Jenny lo. Tawag ni inang niya. Ni Jenny lo, ikat mo ni Jenny lo. Nagbantay. Wow. Wow, dise no resident ta. Nakapayakap. Ada nak kita. Hindi video tayo na mo patay. Anak kita kita. Tiga man ngarto ni video daw. Sige may go no. Kila karudan. La bulong chinilas ay. Hindi dibangin. Hindi bangin. Yung kabutong dati. Pwede lugan niya aming kapit ka. Roman, tawagan ka nun